natap 35 lang daw. Ayo, 1 to 35 na lang kasi ano na lang oh. Oras na. Oras na, oh. Tapos tayo third set na. Salbahe. Sino ba tayo yan? Ikaw, ako. Si Nate, tsaka? Yes. Si Les, okay. Oh. Game. Mga estudyante mo. Estudyante. Ang challenge, left hand kayo. Grabe. Ay, ano mamaya ba naglalaro sila? Naarali ko yung shuttle nila. Pagkahawak ni Justin, hindi siya na ano eh, nabubuli mo siya. Di, joke lang. Just joke lang, naka-record, joke lang. Totoo niya, binulong ni Sir Nate yun eh. Di ba? Oo. Siya yung mastermind. Ay, hindi na ako sa camera pero binubulong niya. Nakita ko. Binubulong niya, Sir Nate ha. Okay. Ay, Third set? dito tayo eh. Di ba kami dyan? Siga, tapos. Tanong kami dyan? Tanong mo, nagpalit kayo ng 18. Sino yung malakas na Dali, nagpalit kayo ng 18. Parang ano eh, sa pilitan eh, no? Low-key. Oh, low-key na ano eh. Nanggaganche. Dali nakakatawa. Nananamantala eh, no? Nice, Gab! Abrason! Kaangalay. Nice, Gab! Ay, nakaharap pala tayo. Hindi, akin yan. Wala. Ah, sa'yo. Alam. Putik, Insta 360 pala to. Dapat kinuha ko. Ay, sorry. Nakuha sa recording. Delete ko na lang yung sound eh. Walang ebidensya. Pero, i-record nga natin yung Insta 360. Guys, Insta 360 oh. Yan, tutok na tutok. Weles, tawag ka. Ching! Part 1 daw. Ay, Kuya Jay, pataas Ay, di, natutok kaya no. Oo. No, tignan, one, part 1. Joke lang. Iwas pa yun na outside. Kaya nakamali nga ako eh. Ano pa training. Ay, sorry. Nagre-recordan no.